Daang taong biyaya Tapos mga tugang, welcome once again. Again, Bangay na hapon, Faculty ng University of San Tomas. Gusto po kami yan aldaw ni Biyernes. Dali ba ng panahon sa guest best press pala sa Ibatan. Sa Domingo, August, Februar ang kapistahan assumption of assumption ay nagtugan patuyan binigurundong ang pagsakat na ay Maria ng langit. Maria nagsakat because of Jesus. Because Mary participated in the redemptive act work of Jesus. So, binigyan siya ng regalo ng kanyang anak na si Jesus na nakikita siya sa langit, body and soul. Kaya yan, Pecha 13, no? Yan ng Biyernes. Ano naman, Father? Pecha 13, Biyernes. Para ba naman ang mga importante mga tugang na talagang huwag kitang pagtubod sa Diyos. Minsan, baga ang nangyayari ay mga nagtutubod ang iba kaya sa tinatawag na superstitious. Father, 13 ngayon, Biyernes pa. Ano kung 13 yan? Anong Biyernes yan? Ang importante, nagtutubod ka sa Diyos. No? Kaya at the same time, nagtutubod ka sa tama. Okay? Kaya magayon mga tugang ang satuyang pag-urulayan ngayon na hapon, ano sinasabi, which way do we usually take? Which way? The right way or the easy way? Okay? Padahal gusto ko yung madali lang. Gusto ko yung madali. Ang baga, kahit hindi tama, basta madali. Mali po yan. Hindi lahat na madali ay tama. Okay? Halimbawa, isang estudyante, okay, nagmadali. Wow, ang bilis naman. Matapos, yan nga lang, mali. Okay, tandaan natin, sa bawat pagmamadali, maaari tayong magkamali. Okay, kaya nga, dapat kita nagmamadali. Okay? O kahit sa pagsasalita, huwag tayong magmamadali. Kasi kung tayo nagsasalita, nagmamadali, nakapigpaparakarakan mo na sa mga salita. Okay? You are not pronouncing the word correctly. Wow. Anyway, mga tugang, bago kita magpatagos ka sa tuyang programa, ayaanin do mga tugang na imbitahan ko kamo na kita mamibi, mga G, okay, magdasal. Okay? Ngayon tayo po muna ay magdasal kang sa tuyang paboritong panalangin na memorary. Ang ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong tingin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, tingin po namin na pakiabot, pakisabi po ninyo, Kristo na iyong anak, aming Panginoon na tagapagligtas, na bendisyonin niya po ang himpilang ito ng BCPP. Ang may-ari, ang nangasiwa, ang babahala, ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga nagtatrabaho at mga tagapakinig ng BCPP. Bendisyonin niya po kami, iligtas niya po kami sa namang mga masama, nasagkapanin niya po kami sa pagpapalaganap ng kabutihan, kaligtasan, kapayapaan, at
lahat na kabanalan. Tulungan niya po kami sa anumang aming gagawin. At lalong-lalo na iligtas niya po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19. Tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin, ay maging kalugod-lugod sa iyo. Tulungan po niya kami. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo namin Panginoon at tagapagligtas kahit magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, magayuno na sa tuyong pag-urulayan ngunya na aldaw, manunungod siyempre niho sa bukasyon, pagtawag. We are all called to be faithful. Okay? Ano man, halimbawa, may asawa ka, pari ka, o single blessed ka, or whatever job, or whatever career in life, whatever vocations you have in life, we are all called to be faithful. Gabos po kita inaapod na maging tapat. Tapat. Tapat sa isa't isa. Tapat na anak. Tapat na magulang. Tapat na asawa. Okay? Tapat na pare. Okay? Tapat na empleyado. Tapat na manager. Yun po ang importante, magi tayong tapat. Okay? Hindi tayo mga taong alam mo, importante ngayon ang tinatawag nating katapatan, fidelity, man, to be faithful. Okay? Because marami sa ngayon ay hindi na nagiging tapat, nagiging salawahan. Okay? May kabilaan. Okay? Hindi pwede. Hindi pwede yun. Sabi nga, namamangka sa dalawang ilog. Hindi pwede yan. Ang importante mga tugang, be faithful. Father, mahirap ba maging faithful? Mahirap maging faithful kung wala kang pagmamahal. Kaya importante yan eh. Pag may pagmamahal ka sa asawa mo, sa trabaho mo, magiging kang tapat. Yan. Kaya nga ang isang indicator ng taong mapagmahal ay faithful. No? Tapat. Ano, Father, ang tapat? Ibig sabihin, talagang hindi, unang-una, hindi sinungaling. Okay? Hindi liar. Yun, mga tugang. Pag sinabing tapat na empleyado, ang ibig sabihin, tapat siya sa oras. Hindi niya ninanakaw ang oras. Okay? Halimbawa, pumapasok sa trabaho, ang gagawin niya ay ang tagal-tagal sa CR. Bakit? Nagpapaganda pa pala. Hindi ka tapat niyan. Okay? Siguro naghahanap ng katapat. Dapat halimbawa, pag pumasok sa trabaho, totoo, meron tayong mga tinatawag na, ano ba yan? CR ba ngayon? O yung mga break na yan. Pero hindi na ang tagal-tagal. Pagkatapos mamaya, wala namang ginagawa. Hindi ka nagiging productive. Okay? Empleyado yun. O sa mag-asawa naman, importante ba yan? Na hindi mo dinadaya ang asawa mo. Hindi mo niloloko ang asawa mo. O ganoon din sa mga estudyante. Dapat maging tapat na estudyante. Okay? Hindi nangungopya. Okay? Kasi alam mo, ang ugat talaga ng corruption. Or corruption, nagsisimula pa, bata pa yan eh. Father, sa counting barya lang naman ang aking ninanakaw sa nanay ko eh. Piso-piso. O bawat araw piso. Di, tingnan mo kung bawat araw yan, ilang araw sa isang buwan, 30, di may 30 pesos ka na kaagad. Ipunin mo sa isang taon yan. Ilan yan. Pagkatapos habang buhay, ganun. Nagsisimula sa maliliit. Tanda natin, maliit. Padahal maliit lang naman eh. Ang kinukupit ko, doon na nagsisimula eh. Kasi nasanay ka na, yan na ang tanong, mapagkakatiwalaan ka pa ba? Yan, ang pag-usapan natin. Ano? Importante mga tugang iyan.
Kaya sana mga tugang ang gibuhon tango niyan, aputuntaan sa tuyang sa diri, kung kita ay tapat na, tapat ba tayong Kristiyano? Tapat? Are we sincere, faithful, loving followers of Jesus? Okay? Mahirap po kasi may mga salawahan. Father, ikaw ba salawahan ka? Ha? Tuga ka na, Father? Sige nga, kamo. Siyempre, gabos man kita. Sabi nga, kita gabos nagkakasala. Okay? There are times na minsan, hindi rin talaga ako. I will accept honestly that I am not 100% faithful. Nagkakasala pa ako. Pero sabi nga, we have always to do the right thing. Not the easy way. Okay? Not the easy thing. Okay? Kasi hindi naman easy thing yan, right thing. Yun, alam mo, sa buhay, ang isipin natin, ito ba talaga tama o mali? Pag mali, alam naman natin ang mali, nagkamali tayo, ituwid na lang natin. Alam mo, sasabihin ko sa inyo, sabi ko nga, I will admit that I 100% hindi naman po ako faithful. Pero pag nalaman ko na, ay mali po ito, mali ang nagawa ko, pagsisihan mo na. Huwag mo nang palawigin pa. Kasi actually, kung papalawigin mo yan, ikaw din ang halimbawa, nasugatan ka. Pag nasugatan ka, at the same time, nasugatan ka na doon, hindi mo nga ginagamot, at hindi ka pa natututo, malususugatan ka uli. Hindi mangyari yan, sugatan ka na. Yan. Kaya dapat, ano man mga pagkakamali natin, ituwid na natin. Lahat tayo, sasabihin ko mga tugang, walang sino man ang hindi nagkakamali. Lahat tayo. Kasi kaya hindi naman talaga tayo 100% na faithful and tapat. Kaya nga lang, importante, mahalaga po talaga, pag nalaman na lang naman natin mga tugang na, ay, nagkamali ako, i-correct mo na. Huwag mo nang hintayin pa yung ibang tao ang mag-correct sa'yo. Kasi ayaw naman natin eh. Kaya hapot ko sa inyo mga tugang, iniho, what usually do we do? Or what do we usually want? Or what usually do we keep on doing? The easy thing or the right thing? Okay? Kasi, alam mo, yan ang mensahe ni Kristo sa buhay natin. Tayo ay maging tapat. Okay? Kaya nga, tuturuan ko kayo ngayon, Father, turuan mo ako maging tapat sa asawa ko. Father, turuan mo akong maging tapat. Una sasabihin ko sa iyo, mahalin mo. Kasi pag mahal mo ang asawa mo, hindi mo ipagpapalit ang asawa mo kung kani-kanino. Hindi mo ipagpapalit kahit may mga babae ka pang o lalaki, babae, kasi hindi nang laman lahat lalaki ang may problema. May mga babae din, may problema din ang babae. Hindi lang gwapo, okay na. Hindi, alam mo, masisilaw ka ng kagandahan, masisilaw ka ng kagwapuhan ng lalaki o ng kaganda ng babae. Pagkatapos, anong mangyari? Wala na. Kaya huwag tayong pasisilaw. Ang dapat talaga, hindi tayo pasisilaw. Dapat meron tayong ilaw. Kasi pag ang mahirap yan baka mamaya ang ganda-ganda sa dilim, pero sa liwanag pala, wala na. Naka-makeup lang pala kasi. Yun. Kaya mag-ingat po tayo, kasi lahat naman tayo ay talagang mga may pagkakamali. Okay? So, yan ang ating topic ngayon mga kaibigan tungkol sa bilang mag-asawa. Okay? O sabi nga ni 8811. Okay? Sabi, may nag-text tulos ako si 811 Sabi niya, Father Boots, nahuli ko po, boyfriend ko may kasamang iba. Sabi ko sa kanya, niloloko mo ako. Sagot niya sa akin, hindi kita niloloko. Siya ang niloloko ko. Sagot ko naman, ay, akala ko ako ang niloloko mo. Nagsorry ako sa boyfriend ko. Anyway mga kaibigan, talaga mahalaga ang maging
tapat na tayo. Huwag na tayong mangbulahan, huwag na tayong manglokohan. Ang importante, pag mahal mo ang tao, ayaw mo siyang masaktan. Anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at ang oras po natin ngayon ay 27 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto. Ibang ginto. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Bawat bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings
up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, inangdar ako kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punya. Misyong kalooban. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombasi OP at satuyang pinag-uurulayan nga ni manunugod iniho sa satuyang patawag. Kasi ang iba tinatawag magkaroon ng asawa, ang iba tinatawag maging